chưa? Được chưa? Vô. Anh Trâm có đâu à? Anh cái đó để wala pa naman siya dito.
sige, sige. Sabi ni Roka daw. Wala din ano. Open ko lang ang alas. Bago mo ako
Wala din. Ganun pa. Kulang mo siya ng malaki. Magic sarap. Wala kayo paminta. Wala na. Bakit na ako? Thank you, Nay.
Saka dalawang pork ribs.
May dadaan si Kuya Joshua mo. Umusog ka, para may madaanan dyan.
Hindi daw umaaten. Ay, huwag ka tatawid na.
Kasi mo yung bait ko. Bait ko muna. Mahipag na ako. Pinauwiin mo eh. Hindi mo dinala. Naman ang dadali. Hindi na pala ako tumahan dito. O yun din yung charger ko. Yung ano ah, yung folder ah. Andun sa ano. Pagka ano yan, walang nanakulang doon, sleep yan. Pagka ano. Ano to?
Ang gagaling, pinauwi mo. Tapos dadalhin mo ulit. Sisiyan na, sumili. Ito ka lang ha. Ito, tawa na lang ito. Pero dapat makasal. Tawa na lang ito. Eh, meron kang atay ng nukma. Wala eh. Ayun na. Ayun na rin. 131. Jack. Ako. Chat nila paano mo? 77. Kahit sa matik sarap po. Mapupunit yan, mabubutas yan. Alam ko na, isang pares dyan. Ito na ba yun? Ayun o, isang pares. Dyan, dyan. Magic sarap. Oo. Ay, tama, 92.
Anim na cut. Galing ko. Ano yan, te? 210. Ano kuha mo na? Isang ganon? 210, te. 15. 15 lang bigay ko sa'yo. Galing ko, te. Papa. Papa. Kulang card, te. Hindi na pa. Ha? Ito na naman ikaw. Ikaw. Ha? Tulitin ka. Ha? Mas may prayer. Ako nga magpag... Ha? Ako nga magpadulog sa'yo. Sige na.
280 siya. Ay, magkaiba po ba presyo? Ito maliit. Ano? Ano 6? Ano po? Ano po? Ano po? Ano po? Ano po? Pwede 60 pesos lang. Okay.
Ito yung back. Kaya naman.
Ay, hindi. May ano kami dyan. May association kami dyan. Every 6 months. Every 6 months, tinatawag kami. Yan ang sinuporke namin. Ay, hindi. Di ba, ano, maluluma yan. Every 6 months, pinatatawag kami dyan. Ha? Eh, baka, ano kasi hindi mo nga sinunod yan dahil baka nakakahiya dun sa mga kasamahan ko. Ha? Oo, every 6 months yan na pinatatawag kami dyan. May ano kami dyan, may alumni kami dyan. Ha? Ano yun? Ilan? Ibig sabihin? Ilan?
4 na. Lumaya.
Ay, pucha, ngayon ka palang pumunta. Ang ganda ngayon ng ano, puro ang kapal ng naman. Ganda ng... Ay, ganun pa rin, ano sa is, mas naman rin. Ano? Yan, ganda ngayon ng deliver, parang deliver yan, hapon. Ang lalaman, ang katapan. Piruin mo yan, ito na ba yan? Oh, laman na eh. Parang naman ano. Laman na eh. Sarap nga yan. Saka ang sabaw niyan, masarap talaga. Oo. Oo. Kaya lang, yung laman lang ang interest mo dyan. Malutong pa yan. Ganun pa. Kaya nga. One, 230. Tanggal na pala. Kano lahat yan? Yan. 1%.
Wala pa ma'am. Meron ako nakaraan kaso tawag dito. Yung issue niya naman ano eh. Okay yung laman niya pero yung box. Di ba malambot na yung box mo? Yung kinuha. Mamaya mag-information. Ayun na naman. Ay, attend-inform ko lang kayo ng class ulit si Magic Gun. Alam niyo na kung ba nasa 4.5 na siya? 4.5 na si Magic. 4.576. Pure gold. Pwede lang po kayo mag-class. Oo. So, bali, ano nang kano ng puhunan mo? Ha? Kano ng puhunan mo? Ito yung supplier ko sa pinasi ng Kano ng puhunan mo? ano na po? 70... Ulit lang po. 76 pa yun. Kung 76, 7 isa. Puhunan. Ha? Check na po talaga may dami sa Sa inyo, no? Pag 76 po. Ika na po dapat yung ano niyo ma'am. Dito na po dapat kayo mag-ano. 7. Sa ano? 4576. Kita ano po sa ano. Isang time mo, 60. Jack.
ba to? 100. Ah, 200 ako. Yung machop na lang po. Ito sa maliliit. Yan. Tapos ito pa po. Pero ito lang po, hindi ko po dito sa sama. Ito lang po. Yan. Patak po. Buo. Ay po, Oo. sige, ano po, hindi rin ito pwedeng ikat na lang ng dalawa. Sige po. Tapos, yung mga malalaki po mahati sa dalawa. Yan mo nga. 189 saka ano? 162. Hindi. Yung dalawang malibag na po. Yan. Pati. Dalawa. Yan. Buto na lang po ba yan? Hindi naman. Iniiwasan ko lang yung formaro. Ah, Kasi sayang. pag nadurog. Ito pa po. Ano? Ito pa. Bawat ano po, apat. Apat na yan. Apo, bawat. 146. Sige po. 146. May palang ano po kayo? Ha? Ara eh. Wala. Dali ka sa mga nalabas eh. Ito nga po. Natingin lang po sa dalawa. Ito ba po? Wait lang po yung isa. Ito. Natingin lang po yung 120. okay lang po yung magkano po. Kano lahat? Kano? Ito? Kano yung manok? Boss. Ano po ito nagbebenta? Ayan o, nakalagay dyan o.
total. Pares lang dito tayo. Pares lang dos cheese yan.
Mari, ali na po tayo. Sandangan. Sa ano boss? Sa Magic. Diba? Kasi, may atraso pa ako. Tandaan naman sa'yo, Noy.
ketchup. Ano ba yan? Ito mo pala. Tama. Ano ba yun? Pinatanggal din pala. Yung nga masarap. Mantika ka, no? 2 kilo bukas? Lagyan mo mantika. Ano? Vicks? Nilalagyan mo ng Vicks? Nilalagyan ng... Kaya yung Vicks na nilalagay eh. Inaasan mo din kami. Mga tay? Ano? Ba't mga ganito to? Eh, may kumilang daw dito. Ito yung nausan. Malaman kasi yung baboy doon eh. Ayun na lang sa iba. Kilo lang. Alaman yung baboy ni Kuya. Laman eh. Ipangin ko nga yung manok mo. Malinis na liit dito. Kaya bibila ka na dahil kita. Wala ka tayo ng manok? Wala. Ano? Anong kiniling na yun? Ay, ano ang tingin ka? Ano pa? Okay na ba? Ilan? Oo, yun. Ito marami si Kano si Tata. Kasama tayo sa ito. Wala na ako. Sayang lang. Sayang din.
Ikot naman. Ikot ikaw. Balik. Hindi pa naman ako nasa labas tayo. Wala ka sila. Ano? Hi! Hi, hi! Ulit-ulit ka? May mali ka pa rin. Kunti lang! Kunti lang. Kasi yung longest ko 20. At may ID na sila. May ID ka lang? Wala pa? Sabi sa atin, Wala na nga tayo. Bro, salamat ah. Nak, salamat Nes. Nak. Pa. 14 to.
Ah, Kahit may gantay. 159. Ilan tayo? 150. Rehas, 140. Ito. Sila. Ha? 1 kilo? 140 kilo? 1 half, kalahati. 2 best. Laman yan. Yes. Kalahati. Oo. 1 kilo yan. Parehas lang to, kuya? 200 yan. Sige, sige. Basta favorite ko yung dati. Ano tinayan mo? Is ito? Okay?
lang ha. Salamat. Wala na pang mangarap sa'yo eh. Hindi nga, siya nga naaway sa akin. Kung saan saan pumupunta. Kaya nga, siguro natulog na naman, tarantado ng pare. Wala akong mautusan eh. Layas ka ng layas. Pwede nga, halaga side pa lang. Ikaw rin.
sa'yo 200 ng manok. Magkano ka? Okay na? Check ko. Mura manok namin dito. Sariwa pa to. Kakatos yan.
balot, ay 10 balot yung ano ko nga mo. Yung balunan ko nga mo, baka silitan mo ko para ma-dispose ko nga.
sir? Flat rinse yan. Flat. Parehas mo na. Sa... Tapos kasi picture ako ni Beth. Yung nakilala ako. Black and white. Wala ko. Yun lang, sir. 56. Kanin lang. Pwede mo nga.
isang daan yun lang. backbone kayo. Yung likod ng Hoy! Salamat ha!
My friend, thank you, Donya, thank you. Dito ako sa tindahan. Tindero. Ah. Pagka hindi ako pagod, akyat ako ulit sa live mo. Akyat sana ako kanina eh. Dumaan lang ako, hindi na ako nagparamdam sa'yo. Pagod ako eh, puyat. Wala, maritesan ko sana yung friend natin eh. Si Silen eh. Namimiss ko na rin yung mga ano niya eh. Kaya lang, wala eh. Titinda pa ako. Pero nakatatlong oras na rin ako ah. Ano, doon niya. Wala eh, hindi ko na nakasikaso yung channel. Negative 4 na yung ano ko. Yung subscriber ko, puro itim na, naka-down lahat. Hindi ko naman kasi maintindihan ito si Lolo. Hindi niya na yata pinalalabas yung video ko. Ano nih? Saan? Guys, sobra to. Okay lang. Ay, hindi yan. Okay na. Jump. Kaya nga eh. Malapit ko na nga pagalitan yung lolo na yan. Lagi niya ako sinisipa. Tapos lahat pa ng tanda ko na ano, sharing pa. Puro sharing yung ano ko.
naka-copyright siya, pero pinayagan niya yung ads, pero sharing. Magulo. No na, thank you ah. Wala, umuulan kasi dito sa amin. Kaya ano, medyo matuman. Kaya nga okay lang yun. Boss mo yung tama mali. Kita ko
po. Salamat Mark Okay na sa yan? buong kwento. Dito ako nakatira. Bumaba yung manok natin ngayon. Baba din. Ayan. Okay na. Sa akin yan, daan lang. Ay, pwede po ba ito na lang yung hiwa?
Malaki. Saka isang magic. Lumit din ka doon. Gate mo yan, dito ng gate. Bukas pa ka ba? Bili na natin ng ulam ng mga sabi. Tandaan ka. Tapos ang may hawak sa malaking Puro kain mo, puro matatanda.
may punta kami lang, bigla na nagkatipan. Di ba balik ka? Hanap na si Prince na mama niya. Magkano kilo dito ya? Dito. Dito po. Saan? Sa Dempo? 350 sa isang kilo. Dito, 200. 240 din, oh. Ah.
Hindi mo na. Wala. Jack, hindi na. Ngayon ka lang. Pero nagtanong ka ron.
194. Tapos, 163. Sabi ko yun, ha? 170. Oo. Kasi na? Oo. Ito kasi no? Pagkakay ka? Ha? Pagkakay? Hindi process man na. Yan ako daw, no? 158. 160 na sa 158, no? Ay, Mira. Halika nga dito. Yeah.
Jack. Konti rito. Baboy. May biro. Talagang nagkaka. Talagang nagkaka. Ayun yung mga basahan, no?
Dati, baby, nakahiga pa yan. Dahil pakain mo doon sa aso. Pati yung rabbit, Ngayon, yung rabbit mo, ang payat na. hindi ko alam kung Ilan lang. Bawa naman ang
Hello, thank you very much sa mga nag-join. Sarado na po kami. Thank you very much sa